Good afternoon po, Father Albert. Would you introduce yourself po? Dito, good morning. I'm now in Rome. I'm Father Albert Alejo. So thank you for your invitation, Jesua and Esha, no? Isha. So what can you do for me? Through this interview po, we studied about you po on the internet with any sources po we could find about you. And it is very remarkable po na ang dami nyo pong mga ginaganap. Like, you are a Jesuit priest po and you're also an anthropologist and meron din po kayong expertise sa literature. But since po malapit na po yung elections and we would like to make this interview parang relevant po sa nationwide issue po ng election, we decided to invite you po to this interview para po yung to further learn po about your role sa politics and most especially po yung role niyo po sa 1SAMBAYAN. Oh, first of all, it's pronounced as 1SAMBAYAN. 1SAMBAYAN po. Yes, yung isa. Nakita mo, sambayan, 1SAMBAYAN. That's how you pronounce it. Pero the way it's written, people confuse it with 1SAMBAYAN. No? Pero from our end, okay lang din yan. From our end, we pronounce it as 1SAMBAYAN. Okay. Okay po. Now, maybe I'll say something about the name itself. That name refers to a coalition of opposition that aimed at searching for the right candidates for the 2022 elections. And the name came from Sambayanihan, which came from Bayanihan, di ba? Bayanihan, yung solidarity work, collective action, pero may samba, may prinsipyo, may paniniwala sa Diyos, may moral ascendancy. Tapos isa, may kakaisa, gano'n. Explain it further, no? Now, ano yung role ko dyan? Way back in August 2020, panahon pa ng COVID, no? Maaga pa yung COVID. Siyempre, mga katao, concern nila COVID. Pero isang concern ko ay malapit na yung eleksyon. Para sa akin, malapit na yung eleksyon. At kailangan pag-isipan yon. Tiyempo, meron nag-interview sa akin, isang journalist. At pagkatapos ng interview, tungkol sa poetry ko, na ganyan, tsaka sa struggle for human rights, sabi niya, maybe you would like to meet my uncle, Attorney Howie Calleja. I said, well, okay, fine. So nag-usap kami ni Attorney Howie Calleja at saka si Attorney JP Calleja over dinner, and we expressed common concern. What is being done to prepare for the next very crucial national election? Wala eh. Yung Liberal Party, wala. After the desperate loss, devastating loss of the Ocho Derecho in 2019, nobody was preparing anything. Well, it seemed to us, no? So sabi namin, dapat merong paghahanda. Yung pala, si Howie, ganun din ang naisip. At nag-usap na rin pala sila ni Brother Armin Luistro ng Lasal Brothers, no? And so, nangyari, sabi namin, mag-meeting tayo. Nag-meeting kami sa Lasal. Sabi namin, dapat may coalition of opposition. Naglista kami kung sino pwedeng maging leader. Number one, si Justice Carpio. So the following day, we invited Justice Carpio, and in a few days' time, we met naman in Ateneo, in our house, in Ateneo. So na-recruit namin si Justice Carpio. Sabi niya, okay, sama ako siya. Sabi, okay, sama pala kayo, pwede kayo na leader. So natuwa naman kami. Sumunod nun, na-recruit na niya si Ambassador Albert Del Rosario at saka si Ombudsman Justice Carpio Morales. Ako naman, dinagdag ko si Heidi Mendoza. Heidi Mendoza was the
whistleblower of the corruption in the higher echelon of the military and in connivance with the Commission on Audit. Tapos sinila ko rin si Sani Matula. Sani Matula is the leader of the Nagkaisang Manggagawa, which is the biggest federation of workers. Nagkadugtong-dugtong na yun. No? Tapos kasama rin namin si Mary Colmenares, siyempre si Brother Armin. So lumaki na yun. Until March 18, we launched the Isang Bayan. Oh. When we were looking for a name, I proposed Sambayanihan. Bayanihan na sumasamba. When we did some research, yun pa lang, Sambayanihan, ginamit na ng military sa isang project. Although hindi siya sikat, pero nagamit na. So sabi namin, baka pwedeng paiksiin, Isang Bayan. Tapos mamaya, yung I, ginawang number 1. Sabi, oh yan, maganda para ng pagkakaisa. Pero wag nating alisin yung samba. Ang samba. Sambayang sumasamba at nagbabayanihan. No? Tapos sabi, yung number 1, gawin nating sulo. Na may apoy sa dulo. Para nagbibigay liwanag at saka nadagdagan naman ng kulay. Okay. Tapos may nagsuggest, yung apoy ng kandila, yung sulo, gawin natin parang kamay na sumasamba, nagdadasal. Or kaya ganun. So, dugtong-dugtong na yan. Pero nagsimula yan sa bayanihan. At nasama na dyan yung akbayan, magdalo, at pakisama sa mga farmers, migrante na mga OFW. So, pati urban poor, na rin, sama-sama, may business din. At saka military, hinila ko naman si Admiral Ong. Si Albert de Rosario, dinala naman si Dindo Manhit. Nagka-meeting din kami ni Brother Eddie Villanueva. Dinagdag naman sa convenors group si Governor Diwa Ginigundo. Kaya, tapos sabi, bakit naman karamihan lalaki? O, dagdagan ng women's, Gingdeles, pati yung sa urban poor, sa OFW, babae din yan. Tapos yung sa farmers, babae din. Sabi, bakit naman puro matatanda? Nagreklamo yung ilang estudyante sa UP. Sabi ko, di sama na kayo. O, di sama na sila. Meron ng Lasal, meron UP. So, sabi, hindi naman pwede tayo lang. Mag-organize din tayo ng mga chapters sa iba't ibang regions, pati sa abroad. Kaya ngayon, pati dito sa Italy, meron ding isang bayan. At noong 2 weeks ago, nagpunta ako sa Vienna for the campaign. Lumawak. Pero sabi namin, ang problema, nag-organize tayo, wala pa tayong kandidato. Si Lenny kasi ayaw pa mag-desisyon eh. So, katakot-takot na dialogue. After talking to Isko Moreno, Pacquiao, si Ping Lacson ayaw makipag-usap eh. Grace Po, Trillanes, Risa Ontiveros, Binay, and Lenny, we finally made a decision based on many criteria and processes. Sabi namin kay Lenny, ikaw talaga yung napipili namin. Are you ready? Finally, September 27, before the October 1 filing of candidacy, she agreed. So, masaya na. Maganda doon, nakahanap ng kulay na pink. Kasi nga, sinira na yung dilawan. So, pink, movement, balance na. So, in short, that was my, by the way, last na lang. Nung launching ni programa, March 18, tumula ako doon. Yung Inang Bayan, Isang Bayan. So, apparently, medyo nag-viral din yun. At yung iba, tumula na rin sila. Gumawa na rin kanta. Masaya. From the birth po of Isang Bayan, it has come so far na po as of now. So, we'd like to ask din po, Father, what inspired you po to contribute to the birth of Isang Bayan? The concern that in a regular election, we have to be prepared, especially with the
devastating loss of the Ocho Derecho. Nung natalo yung Ocho Derecho, nagpahinga yung mga tao. Maya-maya, eto na yung election. Pag hindi pa naganda, mananalo, sigurado landslide na naman yung hindi magandang administrasyon. Initially Duterte and later on Duterte Marcos pa, no? Doble pa nga eh. Pero meron din akong personal intention. Kasi during that time, late 2020s, I knew there was a plan not to have an election. Kasi tatlo yun eh. Those who were in power wanted to stay in power. Okay? Okay lang kung mabait sila eh. Baka pwede pa. Pero number one, uh, tatlo yung options. One is charter change. Kung mababago yung constitution, magkakaroon ng transition period, ibig sabihin, sila pa uli. Okay? Magkakaroon ng transition period eh. Kung patagalin nila yon, sila pa rin. Pangalawa, national elections. They have all the machineries and the money. Grabe. Pati pera ng pandemic, kinukuha nila para sa election. But there was a third, which was for me a serious threat. Revolutionary government. Na kung tansya nila, hindi sila mananalo sa election. O kaya, kung hindi maaprobahan sa Congress yung charter change, meron pa silang third option. At hanggang ngayon, it's a third option pa rin. Yung revolutionary government. Sasabihin, magulo. It will be violent, so may puputok dyan, ganyan. Kailangan ng martial law, kailangan ng revolutionary government. Pero ngayon, merong bagong threat, no? Yung, i-postpone yung election. Mapapansin mo, dumadami na yung mga rumors na palpak yung COMELEC, may mga pre-shaded ballots, o kaya tataas ang COVID by May. So parang inihanda tayo na, palpak ang COMELEC, baka dadayain yung Smartmatic, dapat i-postpone mo na election. Delikado yan. So, on my part, the normal thing is to prepare for a regular election. Since dihado ang opposition, kailangan todo ang preparation. Pero there's another point. Kung meron silang gawin na hindi itutuloy yung election, kailangan talaga, marami tayong na-organisa. Para kung may gagawin silang pandaraya o panggugulo, merong mga taong aalsa, papalag. But if you don't organize, then the people will not be prepared to respond to some major cheating or troublemaking or any situation that can lead to martial law. Pero kung organisado yung mga tao, dyan lahat, puno-puno mga kalsada, mahirapan silang gawin yan. O kaya kung ipilit nilang gawin, mga tao ready nang magpunta sa kalsada. Pero kung hindi tayo organisado, yung mga mandadaya, sasabihin, chicken. Wala naman yan eh. Tamad naman yan gumalaw eh. Di tuloy-tuloy lang sila. Based on your experiences po, Father, what is the most challenging aspect po of being a part of isang bayan? And in contrary, ano naman po yung pinaka-fulfilling po na part? Initially, ang very challenging talaga yung dalawa eh. Sa election kasi, dapat may kandidato, may boboto. Kailangan pa rin handa yan. Ngayon, kung handa ang mga tao para sa election, pero wala ka namang kandidato, pipili sila kung sino lang yung kakandidato. Pero kung yung mga matitino, ayaw tumakbo. Dahil sasabihin, walang pera, walang panalo, ganyan. So, problema yun. So, for isang bayan, the initial problem was really to look for the right candidates. And when you find them, to convince them to run. And when they get convinced, to support them to win. Ang hirap humanap ng kandidato, puro mga discerning. Doon sa kabila, puro full of ambition.
Dito naman sa opposition, I'm still discerning. I'm still looking for signs from heaven. So, yun talaga ang trinabaho namin. Pinakausap namin yung mga potential candidates, etc. Kahit wala pang pera, hindi pa gising yung mga tao, pero importante, meron kang pambato, ang tawag natin. But along the way, you really have to consult the people. And in consulting the people, you're already starting to organize them because you are giving a platform for participation. Ang nangyari, yung pagkukonsulta, sa pagkukonsulta, kailangan mo rin magbigay ng paliwanag. So, naging political education din yan. On the one hand, you are selecting and preparing the candidates. The other hand naman, you're also awakening the people, encouraging them, and asking them to be conscientious and concerned about the crucial 2022 elections. So, parehong challenge yun. Parehong challenge yun. Ngayon, one internal challenge was informing a coalition, you need numbers. But you don't just need numbers, you need principles. Kung gusto mo talagang seryoso ka sa prinsipyo, dapat malinaw. Mahalaga ang bayan, hindi ka magtataksil sa bayan. Hindi mo bibenta ang bansa sa China. Kung prinsipyo mo ay may Diyos, dapat di ka nagmumura sa Diyos. Kung prinsipyo mo ay moralidad, may paggalang sa buhay ng tao, dapat hindi ka sumusuporta sa extrajudicial killings. Kung prinsipyo mo ay rule of law, constitution, dapat pinapatupad mo yung batas, hindi mo sinusuhulan lang yung mga kongresista, mga senador, ganyan. Hindi ka corrupt. At kung talagang puno ka ng pag-asa, dapat hindi ka takot na mahirapan. Yun. Pero pagka sineryoso mo yung prinsipyo, titignan mo sino yung umaayon dito. Kung yung mga corrupt, sasama ba natin yung corrupt? Hindi. Yung mga may kinalaman sa pagpatay, hindi. Yung mga ganun-ganito, baka walang matira. Kailangan nating magparami. Baka naman wala tayong mabuo. Ganyan. Isasama mo ba yung left-leaning na baka red? Ganyan, no? Pero opposition din yun. Paano may mga areas na sila yung ando doon? ito si ganitong politician. Ay, may corruption yan eh. Oo, pero laban siya kay Duterte. Oo, pero siya rin meron din. Paano yan? Kung kukunin mo lahat santo, hindi ka makakabuo ng simbahan. Sa simbahan nga, hindi santo lahat. So, that was a big challenge internally. How to be faithful to your principles, at the same time, how to expand. Tapos, isang malaking challenge din, how to engage the young people. Kasi yung young people, busy-busy sa mga cellphone. TikTok, YouTube, di ba? Tsaka, ang tinitignan, cellphone wala namang side view yan ang bayan, three-dimensional kung masanay ka sa ang activism mo ganyan ka lang, scroll, swipe. Tapos TikTok, ganyan. Tapos sasabihin, okay lang naman pala yung martial law mga ganyan. Challenge yan. So we needed young leaders who can speak to fellow young people. So maraming challenge. Tapos yung iba naman, solid, West Philippine Sea issues, PowerPoint presentation. Kaya lang, hindi masyadong kumakagat, masyadong serious. Kailangan mo ng kanta. Kailangan mo ng mga symbols. Kaya kailangan mo ng mga artists. Kaya lang, ito na naman yung mga survey. Iba naman yung sinasabi. Parang talunan ka lagi. Laging talo yung mga mabubuting tao. Popular yung mga corrupt, mga mamamatay tao. Ano ba yan? So, challenge din sa simbahan. Anong ginagawa ng simbahan? Bakit tahimik? Bakit hindi gumagalaw? So, malaking challenge din yan. So, ang dami-daming challenge. Paano papakilusin
ang buong sambayanan. Pero kailangan may matino kang kandidato. Kasi election to eh. At the end of the day, hindi ka naman bumoboto sa prinsipyo. Bumoboto ka sa tao. Kailangan merong tao na nagdadala ng prinsipyo. Merong tao na kumakatawan ng prinsipyo. So finally, nakita natin sila Lenny. Tapos yung iba pa, sila Laila de Lima, Kiko, Trillanes. I personally believe in these candidates. What is the definition of an ideal country po? Ideal country? Actually, ano niyan, nasagot na yan sa Philippine Constitution. Kung titignan mo yung preamble ng Philippine Constitution, ando doon yung core, no? We, the Filipino people, imploring the aid of the divine providence in order to secure a government that is filled with love, justice, peace, and the rule of law. Ang ganda-ganda, no? So, ang isang bayan ay isang we, isang tayo, isang kalipunan ng mga individual, ng mga pamilya, ng mga komunidad, mga isla, mga pangkat, mga partido, mga kilusan, na naging isang tayo. Pero ano yung gumagabay at bumubuo sa tayo? Yung may paninindigan na may Diyos. Nasa Constitution yan. Kaya Muslim ka man o ano, kung miyembro ka ng sambayanan na to, ito ay bayan na may pagtingin, may paggalang, may pananampalataya sa Diyos. Na hinihinga natin ng tulong para mabuo ang isang bayan na may pagmamalasakit sa isa't isa, may pagtutulungan, may paggalang sa batas, may kapayapaan o paghanap sa kapayapaan, may katarungan. At ito lang yung constitution yata sa buong mundo na may kasamang love. May pag-ibig. Oh. So, yun ang ating yun ang ating vision of a country. Dahil diyan, mahal natin yung bansa. Kung mahal natin yung bansa, itataguyod natin yung kapakanan, na pangkalatang kapakanan. Kung mahal natin yung bansa, ipagtatanggol natin to sa ibang mga bansa na gustong manakop. Dahil mahal natin ang bansa, pauna rin natin ito sa pamamagitan ng edukasyon, ng pag-aaral, ng tatanim, sa paggawa ng mga sining, ng awit, ng mga arkitektura. Dahil mahal natin ang bayan, iwasan natin ang digmaan. Kaya makikipagkaibigan tayo sa ibang mga bansa. At gagawin natin yung ating bansa na hindi kahiyaya sa ibang bayan. Ngayon, kahiyaya na tayo eh. Dito pinagtataon na, bakit niyo binoboto yung mga diktador, mga mamamatay tao, magnanakaw, mga ganun. So dahil may prinsipyo itong sambayanan na to, may paggalang sa batas, ginagalang natin ang batas at naglalagay tayo dapat ng mga tao na silang gumagawa ng mabubuting batas. Kaya dapat mabubuting mamamayan din sila. At kung gumagawa tayo ng batas, dapat pinapatupad naman yung mabubuting batas. At kung may mga luloko-loko dyan, may pamamaraan din ng justisya. Kaya mayroong tatlong bahagi yung gobyerno. Legislative, magawa ng batas. Executive, nagpapatupad ng batas. Judiciary, nagpapaliwanag at nagpapairal sa batas. No? Kaya mayroong gano'n. Siyempre, hindi naman pwedeng puro gobyerno lang. Kailangan ng partisipasyon ng mga business groups, ng religious groups, ng cultural groups. At dahil archipelago ng mga isla at archipelago din ng mga kultura, pinagdiriwang natin yung diversity. Cultural diversity, hindi lang biodiversity. Di ba? Pati nga linguistic diversity. Galing eh. Ang ganda-ganda. Pero paano natin alagaan itong bansa? Kailangan pakainin natin ng mga tao. Kailangan pakainin din yung nagpapakain, yung mga magsasaka, yung magagawa. Pero paano yung mga mangisda, mga kapangisda kung hindi malinis ang dagat? Kaya pinoprotektahan din natin ang karagatan, ang kabundukan,
at hindi natin ipamimigay lang yung galonggong sa West Philippine Sea sa mga inchik. Ganon, ano? Siyempre, hindi natin maiwasan. Meron din yung magtatanggol. Kaya may pulis, may sundalo. Yung edukasyon, inaayos din natin. Kailangan din natin ng mga scientists at saka mga communicators. Kasi paano tayo magkakaintindihan kung walang mga journalists, walang mga radio commentators. Kahit nga yung sa mga bagyo, baha, kailangan may nagwa-warning, kaya may television. Kaya galit tayo kung pinapasara katulad ng ABS-CBN. So, konektado lahat yan, no? So, ito yung isang bansa na may pagmamahal sa Diyos, may diriwang sa kultura, may paggalang sa buhay ng tao, sumusunod sa batas at gumagawa ng mabubuting batas at pumipili ng mabubuting tao para mamuno. At bawat isa ay nagbabayad ng buwis at nag-aaral ng mabuti, nag-iimbento ng mga magagandang bagay, nag-aaral ng wika, hindi isang wika lang, para magkaintindihan tayong lahat. At nagsisikap na huwag tayong maging kayaya sa ibang bansa. Yan na, hindi ba ang ganda? Hindi trabaho yan ng mga matatanda lang. Kasama yung mga bata. Kayo, in a few years time, maghanap na kayo ng trabaho. Kapag hindi natin naayos itong ekonomiya, wala tayong trabaho. Saan kayo papasok? Pag pumunta kayo dito sa Roma, punas kayo ng quit ng mga matatanda. Oh. Pero nga dito, kahapon kasama ko 27 years na siyang teacher dyan. Dito ngayon, mag-aalaga ng matanda. So, anong nangyayari? Magpapaalila tayo sa ibang bansa. Dapat, kung nag-abroad tayo, turista tayo. o kaya negosyante, o kaya consultant, o kaya performers. O kaya, hindi tayo dapat victims ng human trafficking, ng prostitution. While we're checking po yung website po ng Isang Bayan, nalaman po namin na Isang Bayan started out as a consensus of common dissent against the Duterte administration and is currently a vocal supporter of Lenny Kiko tandem. How do you deal with trolls po, hurtful comments, and other forms of hate? Number one, we campaign against trolling. So ako nanawagan ako pag nagsasalita, nanawagan ako, mga parents. Parents, pakicheck naman anong ginagawa ng anak niyo. Baka trolls na yung anak niyo. Tapos yung mga classmates, mga bata yung mga trolls O yung classmates, pagka naaamoy niyo sikreto yung trabaho nitong classmate niyo. Iba, pagka nagte-text, iba yung ayaw pakita. Pakicheck naman na una-una, ikaw, huwag kang magpatrol. Huwag kang magpagamit lang dyan. Sasabihin mo, trabaho lang, father, para makabili ng laptop, naka-tuition fee. Pero, pangit magbo-boomerang sa atin lahat yan. Pero, on the other side naman, kung hindi ka on troll, huwag ka rin magpaloko sa troll. Ang problema, kung minsan, share ka agad Tapos kahit na galit ka, i-share mo. Uy, tignan mo to, nakakainis. Banas na banas ako dito. Pero sinare mo na rin. Di ba? So, hindi mo namamalayan, you're a participant na rin. Sinishare mo yung ayaw mo Pwede tumulong ka na rin, habang sinishare mo yan, kumikita sila. So, dapat matalino rin tayo. Dapat hindi tayo troll. Dapat paalaman natin kung paano ma-detect yung mga troll. Kitang-kita mo na Facebook, ang pangalan, XYZ. Sure. Hindi naman totoong tao yan, robot yan, mga ganyan. Tapos papaniwalaan mo yan. Wala namang paninindigan, walang brand. So, dapat hindi ka troll, iwasan maging ma-recruit sa troll, iwasan mag-participate sa troll. At kung mas matalino ka pa, i-detect mo, i-report mo sa Facebook, ipasara mo yan. Tapos, sa sample lang talaga natin yung iba. Yung iba, dinimanda na namin. Kahit na hindi makulong, basta maranasan yan hindi tama yung ginagawa nila. Tapos, there was a time yung Catholic Bishops Conference, naglista ng mga websites, na troll sites. Siyempre,
Ang gagawin ng sasara, kung gagawa ulit sila ng bago. So, importante na aware tayo doon. Pero on the positive side naman, kailangan pag-aralan yung technology ng trolling para magpalaganap ng totoo, ng tama. Kasi kung hindi ka marunong mag-TikTok, hindi talo ka sa gumagawa ng TikTok para sa masama. Buti pa yung masama, nag-aaral ng mga technology. Eh, yung mabuti, dapat mag-aral din ng technology. Hindi yung puro sayo-sayo lang dyan, challenge. So, nasasayangan ako sa skill, sa competencies, sa technology. Kapag hindi ginagamit siya masama, at nagpapagamit lang tayo na nagbuburlis-burlis ka dyan ng libre. Siguro, trip nila yon. Kaya lang, may iba pang paraan ng paggamit na makakatulong talaga sa pagpapalaganap ng mga matitinong programa sa internet. In summary, don't be a troll and avoid participating, being used by trolls. And the other side, learn the technology and use the technology for the good. Father, how can the politically aware youth naman po respond to close-minded adults who present arguments like, bakit ka nakikialam sa politika kung hindi ka naman botante, or nagbibigay po ng vague labels like pawok and others po? What advice po would you give to the youth? Sabihin mo na, in a few years time, gahanap na po ako ng trabaho. So, concern ho namin yan. Pagka-graduate namin, saan kami pupunta kung hindi maganda ang ekonomiya? Kung 13 trillions na yung utang ng bansa. Sabihin mo, umasa kami na alagaan nyo kami. Kinabukasan eh. Pero ngayon, di na kami makapaghintay. Kasama na kami sa kinabukasan. Okay? Oh. For us, the future cannot wait. Yeah. Secondly, mas marami ho kami alam ngayon. Parang ganun na po. Sabihin mo na lang na ganyan. Alam nyo kung minsan, kung mahirap magpalaki ng anak, mas mahirap magpaliit ng magulang. Eh, sabihin mo, ako ay sa eskwelahan po, we do our homework. Dito naman nung sa bayan, we do our nation work. Ah! Ganda Oo. po, diba? Oo, sabihin mo gano'n. Eh, matataranta yun. Di alam ko anong sasagot, di ba? Ba? Iba na talaga itong mga kabataan. At baka, sabihin mo, baka akala nyo wala kaming concern. Concern kami. Kasi pagtandaan nyo, kami mag-aalaga sa inyo. Sabihin mo. Eh kung magastos yung pagkakasakit nyo, kami naman wala kaming trabaho, wala kaming kita, paano namin i-alagaan? Inaayos namin, gusto namin ayusin ang lipunan para pag tandaan nyo, nagkakasakit, maayos na yung health system natin. Tapos kami rin mag-aasawa rin kami, magpapamilya. Gusto rin namin na maganda yung kinabukasan namin, saka ng aming magiging pamilya. Gusto namin na tsaka mag-a-abroad din kami. Hindi namin gusto na sa abroad pagtatawanan kami. Sabihin, ba't ganyan yung mga leaders nyo? Depende sa tao yan. Ha? Yung iba, siyempre, kailangan may paggalang. Pero pag matigas ang ulo, bigyan nyo rin ang leksyon. Aside po from asking your piece of advice po para sa youth in responding to close-minded adults, we'd like to know your thoughts din po on teachers who are supposedly educators that actively endorse incompetent candidates, engage in vulgar social media quarrels, and spread false information. Eh, unang-una magpasalamat kayo sa kanila. Ma'am, thank you for teaching us how to think, how to analyze, how to read, how to listen, how to speak, how to even debate, di ba? How to argue. Thank you for teaching us metaphors and images. Thank you for the school's program for exposing us to realities of society, etc. So, we are just using what we have learned from you. Ganon. Sabi mo, so thank you. As a matter of fact, we are able to speak to you, ma'am, kasi nga, the school has been
teaching us how to think, how to speak, how to read, how to interpret things, ganyan. And if we are all silent here, you will not know whether we learn from you or not. So, pasalamat siya. Pasalamat kayo sa tinuro nila at sinasabuhay nyo lang yung natutunan niyo sa mga teachers. As a priest po, Father, what message naman po yung gusto po ninyo sabihin sa mga fellow priests and religious authorities na nag-receive po ng hate for actively calling out fake news, troll farms, history revisionism, and incompetent candidates po? With election, without election, I've been preaching the faith-based political education. So I think that's what we need. Nangyayari, pagka malapit na eleksyon, ang dapat ginagawa natin sa simbahan ay voters education. Pero, we mistake voters education for political education. Dapat, with or without election, nagtuturo tayo sa the virtue of politics, the beauty of politics, the importance of politics, the necessity, the urgency of political participation. Because politics is ethics applied to the wider good. If you help one person, then that's good. But if you help many people, then that's even better, diba? Now, if you engage in politics, you're arranging and rearranging society, transforming society, so that society will be in a better position to help as many people as possible. I've been teaching this, our new reading of the Good Samaritan story. You're familiar with the Good Samaritan story, that, right? Anong kwento doon? Mayroong biktima ng tokhang, iniwan sa tabi ng daan. Buti buhay pa. Dumaan yung dalawang pare. Hindi, isang pare, umiwas. Kasi may talk pa siya. May interview pa siya sa mga estudyante. Dumaan yung teacher. Nako, umiwas din. Kasi may klase pa siya. Dumaan yung tricycle driver. Naawa. Pinulot siya. Binigyan ng first aid. Tapos, dinala sa inn. Madalas, ang kwento na yan, humihinto doon sa yung tricycle driver, tinulungan yung biktima ng dahas, ng pagnanakaw, no? Pero hindi natatapos yung kwento doon eh. Anong kasunod doon? Yung tricycle driver, dinala niya yung may sakit, yung binugbog, sa, dinala niya sa bahay panuluyan, dinala niya sa inn. The Good Samaritan individual brought the victim to an inn. So, tinanong ni Jesus, so, sino ngayon ang naging, mabuting kapwa doon? Sabi, yung tumulong. Tama ka. Pero ilan yung tumulong? Hindi lang yung tricycle driver. Dahil dinala ng tricycle driver doon sa clinic. Sabi doon, yung clinic, ang tumanggap doon, yung manager ng clinic. Tapos, sinabihan naman yung nurse na pakialagaan ito. Ibig sabihin, dapat may clinic. So, in that story, it's not true that there was only one Good Samaritan. There was the Good Samaritan individual and the Good Samaritan institution. So you need institutions, not just humanitarian charity work. You need a hospital, and in the hospital you have nurses, janitors, accountants, pharmacists. You need an ambulance. The ambulance should have a driver. The driver should have a driver's license, which you get from LTO. The ambulance should have gasoline. And the gasoline you get from gasoline station. The gasoline station gets the oil from overseas. You need the whole network of social structures in order to take care of the sick. You need the law about salaries. You need the law to check whether the medicines being given in that hospital are still okay. You need a whole school to produce one nurse, one doctor. You need accountants. So you need the CPA board, etc.
You need a whole society. You need people who will arrange society. You need laws. You need priority policies. And therefore, you need politics. Ganon? Yes. Kaya hindi po pwede na sabihin mo, gusto mo lang tumulong sa nagugutom, pero ayaw mong asikasuhin yung agricultural policy of the government. Eh yung gutom yung tao dito, kailangan ng galunggong, eh yung galunggong, kinuha na ng inchik kasi pinabayaan mo. Hindi pinagtanggol yung West Philippine Sea. Mali. Nung araw, sabi, pag may nagugutom, bigyan mo ng isda. Sabi, hindi na uso yan. Kailangan turuan mo mga isda. Galing. Umuwi, wala pa rin huli. Bakit? Wala pala siyang bangka. Namingwit lang. Yung bangka niya walang motor. Dahil walang gasolina. Wala pala siyang lambat. Sabi, Diyos ko naman, tinuruan mo na nga mga isda eh. Hindi, kailangan mo pautangin para makabili ng bangka ng lambat. Diba? O kailangan mo ng banking system. Loans for the poor. Ngayon, umuwi. Umihuli pero kakaunti. Bakit? Kasi yung mga isda doon sa West Philippine Sea, kinuha na ng mga malalaking barko ng inche. Bakit? Winelcome eh. Kailangan mo pala matino talagang presidente. Nanalo na nga tayo sa International Tribunal. Tayo pa yung mukhang talunan. So, you need the whole politics. You need the whole politicians. As a matter of fact, I'm telling you, Jonesha and Jesua, if you can, you must go into political positions. Don't just think of, I'll be a journalist. Think of managing ABS-CBN. Think of being Secretary of Communication, of Education. Align your values toward good citizenship. Align your personal ambition to public service. And why am I saying this in the context of the church people? Because we only teach values, not citizenship values and habits. No? Sa Catholic schools, we teach honesty. Okay? Pero, we don't have commission on audit. Sabi, ba't napasok yun? Hindi ba meron na ng COMELEC sa loob ng eskwelahan? Ba't walang COA? Kailangan turo natin yung honesty, pero dapat may nag-check sa how we spend the funds for the school publication. Meron ba nag-audit sa inyo? Audit po na, paano po exactly, Father? Paano nyo ginastos yung budget ng school newspaper? Nasaan yung mga resibo? Meron ba ganun? As of now po, Father, dahil po online lang naman po nag-run yung mga school pubs po namin. Parang hindi po kami nagkaka... Pero walang overview po. Pero most likely po, Father, meron po siguro. So far wala eh. Dahil doon ba sa eskwela nyo may COMELEC for the school elections? Meron po. Meron bang COA? I'm not sure po. Precisely. Walang nag-audit. So, we teach only values, but we don't translate values into structures and habits and pressures. Yun. So, nananawagan ako sa church people na we should have political education year in, year out, with or without forthcoming elections. And in the case of Catholic schools, Christian schools, we need faith-based political education. A political education that does not rely simply on communism or capitalism, but on church teachings. Yeah. Faith-based political education. And that's my call. Kasi otherwise, we become irrelevant. We are the
most Christian country in Asia, and we are number one, number two most corrupt country.